ngayon sa mundo ng Twitter ang umano'y biglaang pagpanaw ng isa sa sikat na vlogger at social media influencer na si Queen Lloyd Cadena. Maraming mga netizens, lalong-lalo na ang mga fans niya ay di makapaniwala at umaasa na fake news lang ang kumakalat na balita ngayon. Nag-umpisa nga ang lahat nang mag-post ang isang netizen na sabi niya, "Is it true? Lloyd Cadena is dead? Cardiac arrest and due to COVID-19? I still can't believe it. Patient siya ng cousin ko sa Asian Hospital." At viral din sa ngayon ang larawang ito kung saan ibinahagi ng isang netizen ang konbo na tungkol sa pagpanaw ni Lloyd Cadena. At sa katunayan, habang umiinit ang issue sa Twitter, nag-post ang pamilya ni Lloyd ng nakakagulat na mensahe sa kanyang official FB page at narito nga ang kanilang mensahe. At narito nga ang nakakalungkot at nakakagulat na post sa official FB page ni Lloyd Cadena. Sabi dito, "It is with a heavy heart and a great sadness that we announce the untimely demise of our beloved brother Lloyd Cafe Cadena. May he be remembered for all the joy and laughter he shared with everyone. My family and I ask for prayers, respect, and privacy during this time." Netizens, lalong-lalo na ang mga fans niya ay di makapaniwala sa nakakalungkot na balitang ito. At sa ngayon, wala pa rin inalabas na statement tungkol sa tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. At naguguluhan pa rin ang ilan kung pumanaw na nga talaga si Queen Lloyd Cafe Cadena. At may ilang mga netizens din naman na nagpahiwatig na ng kanilang pakikiramay kay Lloyd Cafe Cadena. May you rest in peace, Queen Lloyd. Di ka namin makakalimutan. Maraming salamat sa pagpapasaya mo sa aming lahat. You will always be remembered.